Ano kayang nararamdaman ng mga magbababoy ngayon? Habang hirap ang kabuhayan, sino ba ang sasalo? Marami namang baboy dito, sapat ang ating supply. Ngunit ang inaangkat pa rin ay karne mula sa ibang bayan. Pawis at pagod ang puhunan, umaga hanggang gabi. Ngunit ang gantimpala'y lugi. Saan ba kami pupuli? Bakit puro import? Bakit puro import? Kung kaya naman ang sariling bayan, unti-unting nalulugi ang magbababoy. Habang dumarami ang inaangkat na laman, pakinggan nyo ang aming sigaw. Kabuhayan namin ang nakataya. Kung hindi kami tutulungan, sino pa ang mag-aalaga bukas ng baboy sa ating bansa? May iba naman na nanatiling tapat sa kanilang paniniwala. Kahit hirap na ang kabuhayan, hindi pa rin nagbabago ang suporta. Ngunit sana'y ang mahalaga ay kapakanan ng sambayanan. Hindi ang pangalan ng sino man, kundi ang kinabukasan ng bayan. Hindi ito laban ng kulay, hindi ito laban ng pangalan. Ito'y laban para sa magsasaka at magbababoy ng ating bayan. Kapag bumagsak ang lokal na produksyon, lahat tayo ang apektado sa bandang huli. Bakit puro import? Bakit puro import? Kung sapat naman ang sariling atin, itaas natin ang tinig ng mga magbababoy na araw-araw ay lumalaban para sa pamilya at bayan. Suportahan ang sariling produkto. Iyan ang tunay na pagmamahal sa Pilipinas.